Do you love me? Do you need me? Ano mo? Kapil sa ano? Ha? Ano na kamera? Ano na siya? 51,000? Ay, 51,000. What's up? JR, ang JR Ali ng Tagum City. Bagay na siya ang videographer ba? Ano siya, i-follow niyo sa iyang Instagram, o siyang Facebook. Nagano rin diriya karon sa sulod gara diriya sa diring mutya, nag-practice sila diriya. Diriya karon. Ang second, ang third one, Guwapa kayo ba? Nakay draya na kayo yung dira. Number 6. Asa diya? Kuya, supportahan niyo kami. Yeah. Buang dili kay pwede mo dulo, kung magay silang dulo. Ako ba doon? Ano ang masasabi mo sa... I'm happy today. Pero ako, vlogger rin, yung kabalumay. Narikod naman, nakarikod naman. Pagyan ng turismo. Hello guys, dito kami ngayon na City Hall. Kumulang dula. Ang Pilipino. Hi guys, dito kami ngayon. Kasama namin, ang aming mga kaibigan. Ayun. What's up, eh? Oh! Ay, ikaw, manito yan ako. Permintin ako magitan sa Maydin, Kuya Bugs ba? Famous ngayon, Kuya. Nakay, shout out yan. Shout out ko ng mga taong BOBO! Gosh! Tingnan ko sila diri aron bay. Update ra tamo niya ako sa ibang tabo diri ya. Buhok ni paupaw ni. Hindi mo na tayo. Saya. So, nade mi dulon diri karon nga kanang sa ano siya bay, murag artista diri sa Tagum. Tara, do na to ya. Dulo na to. Okay, copy. Go ahead. Tara. Pili makamuagi diri sa tunga. Okay, ngayon. Kasi pangalan gani mo ya? GM ang tawag. Oh, mali si Kuya GM. Iano niyo siya, follow niyo sa iyang mga social media accounts. Dulo na to, artista diri karon guys. Gani. Ay, dara rin ako nga idolo, ya. Yeah, mo rin si Kuya Bugs. Puta man! For the first time. Little bat, yo, giga mag-China. Na-meet na ako sila for the first time. Ras kaya JR kay itong basta kadwa namin nag-meet niya. Hey, motherfucker! What's up sa inyo mga pa? Musta mga diriya? Okay, kay paminsan. Dagana ni mo ganang diriya. Mga chicks yung diriya. Pamantay mo, katapan na po. Friendly. Ano mo, likod. Congrats, bro. Shout out sa kong friend nga nakapasar sa driver's license examination. Meg, ano masasabi mo? Kaya nga nakapasar mo yung ka sa driver's license exam yun. Tapuan mo yung ka. Wala tayo mong score, 45, 46. Salamat doon sa kapamilya sa nisuporta sa akong review. Wala na kayo dota. What's up mga pa? Okay, kaya ba What's up mga mukhang paa? Back to you guys. Hindi nga ako kasi may pagkano ba? First time yung pagkakita pero saba na kami. May sadya sa auto lang na ito ni Bay. Saba ka diri ang aron dili. Amot ako nadunggan pa ko ninyo kay wala siya external mic. So update na mo ako si may tabo diri kay. Saba jud diri bay. Surtihan ako ro kandawa. Gani kay laag. Sergio bisa mga mutya ron ba na ako. Dagkan yung mga viewers, ba? Tungod na nila kuya. Dindot, lighting diyan, ngit-ngit ang tagamay. Tuwa na itong mutya niya, ba? Pilit na kung asa rin, kung asa rin ang kakit. Kuya, man! Kuya! Kwarta, oy! Doon ko ba niya? Taban ko. Wala na. Pauleon na. Pauleon na niya siya. Pauleon na. Wala na. Wala na. Wala na.
Ano, ngaon? Ngaon mo sila. Ya! Ya, nangaon pa man niya. Muntaj. Dito kami ngayon. Wow! Hello, what's up? Dili na ako. Linda Estrada, Denmark. Masulod na rin ito ba? Hello guys. Ayun. Hi Lynn. My friend. Ano man namin muli na nandito ka ngayon na back end ng buti na nagtagong. Wala lang. What? Wala lang. Dayan. Ayun. What's up? Ano mga bata people? Nandito ang pinakamagandang buti na nagtagong. Sabaon! What? Okay guys, back to normal. Hi guys. Hello. Gago na ako. About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. We can't miss out. I'm done living life with the lights out. Die with my own doubts. Be free with me. Let's go. Pasin na guro ko bay. Pasin na lagi ko bay. Ay na dara kay tigdugay makamuli nanad mga tigdugay ako nawala na. Pasa naman to sila. Ma'am, bawal picture. Who told you? Uyog nin. Ano siya? Apa to sila daan rin? So, pauli na deme. Bye-bye. Wala na mo gitiwas ang event. Abot ako. Ay, ulan-ulan. Abot na akong human na siguro to dito. Wala mi kabalo niya. Pase na Sakit na kayo mong tiil. Gani sige ng tili to ba niya. Sige pa siya ulan-ulan. Dapat dito lang to sulod sa atrium no kani mga mutya. Diri ako nindot ang lighting. Tagagig motor diri kung gusto mong pili lang mo sa gasa diri niyo. Ya, uli na siguro mi bay diri siguro na ako end. Elang bit. Ay, murag kaila lagi ko sugatan na to bay. Murag kaila lagi ko ni bay. Kadai lang ha, murag kaila lagi ko ni bay. Lah, ikaw muli na di ay. Wala na yung man ay. Hindi ka. RB. Dinsigo ya. Kaya ang kaning battery na kay napa sa 70. Tapos pagkagunit nila kuya bag si Dog, kuya Portage kay bag lagi kayo ba eh. Saba kay sila dito ah. Siga gid mong kay boy. Malipay suro na part. Malipay. Lo, abay dambay dito. Gosh. So, Delambe, sa natotokinan mo. Ako ba ko klaro sunod. Ano suga niya. So, diri na siguro na to yung end ng vlog. Sana gustuhan niyo ang video. Kita bo. So, Kita ra mo ulo ni mo. lah, palong. Zoom. I-zoom pa dyan. Shout out atong kamit na unta ako kaganiya kasi wala na tayo kay wala na ako siya nakita nabutahat na siya. So nagustuhan niyo ang video, please like, comment, and subscribe. Paring na lang po ang bell para ma-notify mo once na nag-upload ko bago ka video. So appreciate mga kailok. Let's go!